Hello, Jules. Mega love shoutout. Salamat sa patamsak. Mega love shoutout dyan, guys. Salamat sa 1 milyones. Tita Emmy, mega love shoutout po. Salamat sa patamsak dyan. Salamat, guys, sa 1 milyones. Salamat sa patamsak, Jules. Ayan, dating dikit, Jules, na pala ako sa'yo dito. Mega love shoutout dyan sa 1 milyones. Ayan, Jules, nandito ako sa bahay mo, Jules. Nanood mo na ako ng short video mo dito. Ayan, nandito ako sa pusa. Ano ba itong kinakain ng pusa? Two milyones, mega love shoutout. One milyones, mega love shoutout, guys. Maraming salamat po sa pagtambay sa live ni Miguel Longga. Thank you so much, guys. Thank you so much, guys, sa 1 million dyan. Hello, Valentin Official. Mega love shoutout. Thank you so much for coming, my friend. Thank you so much. So much talaga. I'm watching here, my friend. Second like here. Thank you so much.
Bigyan lang shoutout dyan sa 1 milyones. Salamat dyan sa 1 milyones. Two milyones. Bigyan lang shoutout guys. Thank you so much. Two milyones. Mega love shoutout guys. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Thank you so much.
3 milyones. Mega love shoutout, guys. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Salamat guys sa 2 milyon dyan. Thank you so much, Jules Jr. Salamat. Joris, mega love shoutout. Eh, may jacket ka na po. Wow, galit ka, host? Hindi, bakit ako magagalit? Romel Ray Umbay, mega love shoutout. Thank you so much, guys, sa 4 milyones in the house. Joris, may jacket ka na po. Ayan, salamat sa paharang niyo dyan. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones.
Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Thank you so much sa 2 milyones. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Maraming salamat guys. One million mega love shoutout guys. Thank you so much my friend Valentin. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones.
Hello Langga Joy, Diary. Salamat Langga. May pinuntahan lang si Ho sa CR. Thank you so much my friend Cricket. Alam mo ba Langga Joy, nirecord ko yung premiere mo kahapon. Ngayon, isinend ko sa'yo, hindi naman nag-open. Ay, di atay. Thank you so much, my friend Cricket, for your like there. Ayan, nag-nosebleed naman, ay. Bigyan ng shoutout, amigo Patilawa. Salamat sa patuslok. Kamusta, amigo? Last live na ito ni May Ilongga ng maaga. Balik na sa dati yung live niya. Darating na yung mga camel mamayang gabi. Salamat, amigo Patilawa. Bigyan lang shoutout everyone. Maraming salamat. New modern generation. Ayan, may jacket ka na. Thank you so much, Langga. Salamat Langga, new modern generation. Nabubulol tuloy ako. Salamat Langga, new modern generation. Yan, baba lang kayo ng bahay guys para may sabit natin dyan. Thank you so much Langga, new generation. Nawala na yung modern new generation para mas madali. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Ayan, new modern generation. Didikit ko na yung may channel ko sa'yo. Manood mo na ako ng short video mo dito at pagdidikit ako sa'yo. Ang ganda ng bus, yellow. Umagang kay ganda. Ang ganda ng bus. Yellow bus.
Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Ayan, napanood ko na yung iyong umagang kay ganda YouTube short video traffic. Ayan. Thumbs up with Kalimbang. Mega love shoutout dyan. Ayan, nandito ako sa iyong bahay. New modern generation. Uy, ang cute naman ng aso. Alaga ni tita ng mga imported dog. Uy, ang cute. Watching here lang ga. Pangalawang thumbs up din eh. Nagkahabulan sila oh. Salamat sa paharang lang ga, new generation. Ayan, full pack dikit na ako sa Ilongga, ang main channel ko at nag-iwan ako ng bakas doon. Naggaling po sa akin. Salamat langga. Bell all na ako doon langga. Mega love shoutout dyan guys. Thank you so much. Two milyones, mega love shoutout. Salamat langga, new modern generation. Ang cute ng mga aso, no? Salamat sa pakaway-kaway mo dyan, new modern generation. Naantok na si new modern generation. Salamat sa patambay langga. Bigyan lang shoutout dyan guys sa 2 milyones. Salamat. Two milyones, mega love shoutout.
Bigyan ng shoutout dyan sa 1 milyones. Salamat lang ga, new generation. Ayan, 3 milyones. Mega love shoutout dyan. Maraming salamat po. Ayan, salamat sa patamsak mo dyan, Kuya Lino. Next week pala ma-expired na yung ano mo, Kuya Lino. Yung member mo. Magre-renew ka ba, Kuya Lino? Jules, salamat sa pangarang mo dyan, Jules Junior. Ayan, Kuya Lino, hello po. From New Modern Generation. Ayan, nagpakita na si Boknoy Mix Vlog. Bigyan lang shoutout dyan sa 3 milyones. Boknoy Mix, hello po from New Modern Generation. Bigyan lang shoutout host at sa lahat from Boknoy Mix Vlog. Salamat lang ka, New Modern Generation. Salamat sa iyong pasilip dyan. Yan, salamat sa patamsak ni Kumei. $4 milyones, mega love shoutout. Mega love shoutout host sa lahat from ni Kumei. $4 milyones, mega love shoutout dyan. Salamat po. Host, tambay lang ko lang to habang naglalaba ng mga damit ko. Gloria La Bandera. Mega love shoutout dyan sa 4 milyones. Sana all labandero. Magpalda ka na lang, Boknoy. Joke lang yan. Vibes na tayo mga langga. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Thank you so much, guys. Ayan, salamat sa support mo dyan, Buknoy.
Langga, new modern generation, salamat. All about food and travel. Hello, my friend. Thank you so much for coming, my friend. Shukriya, shukriya, my friend. Big up, shout out. All about food and travel. Big up, shout out from Buknoy. I'm here, my friend. All about food and travel. I'm watching here. Travel tips during pregnancy. Big up, shout out, Chan. Salang mo yung dayang-dayang. Ay, si dayang-dayang. Oy. Hanapin natin si dayang-dayang. Parang naglilihi si Buknoy ng dayang-dayang ah. Hello, Jules Jr. Thank you so much. Ayan na. Mahina ang sound ko. Nabibingi na nga ako dito. Ayan, okay na ba? Bigyan up shoutout dyan sa 1 milyones. Jules Jr., thank you so much. Ayan, 4 milyones. Mega love shoutout yan, guys. Yahoo! Bang sayawan dyan. Alam ko, naglalaba ka, sumasayaw. 3 milyones. Bisingin mo na dyan yung tulog para makapadalo sa live ni May Ilongga, Buknoy. Alam ko sumasayaw si Buknoy habang naglalaba. Bigyan up shoutout dyan sa 2 milyones. Ayan, sumasayaw na si Buknoy. Hala, Bira.
Isigin mo na din si Kuya Gato, oy, para makadalaw sa live ko. Bigyan ng shoutout sa 2 milyones. Bigyan ng shoutout, salamat sa patambay mga langga. Nandito si host, oy. Bigyan ng shoutout, nandito. Nasa tabi-tabi lang si host. Bigyan ng shoutout sa 2 milyones. Ay, di ata, may sound man eh, oy. Bigyan ng shoutout sa 3 milyones. Trick, trick. Thank you so much guys sa 3 milyones. Bok Noy!
3 milyones, shout out. Bigyan lang shout out sa 3 milyones. Three milyones, bigyan lang shout out. Salamat, Buknoy. Bigyan lang shout out dyan sa 2 milyones. Bigyan lang shout out dyan guys sa 2 milyones.
Nagla-lives po ako, Buknoy. Mega lang shoutout Diyan guys. Kaya pala mahina yung sound ko. Nakalimutan saksak ni host. ang wire. Ay nako. Isang oras na pala ako dito Walwal. Kaya pala hindi marinig ni Buknoy. Yung music ko. Mega lang shoutout sa 2 milyones. Milyones. Mega lang. shoutout. Ayan, narinig mo na Buknoy. Noy, kaya pala hindi ko marinig. Hindi pala nakasaksak Yung isang wire ko. sa sound card. Ay, di atay. Isang Oras na ako nagwalwal. din eh. Okay na, alright, may music na. Nagwalwal ako, nagwalwal. Wala palang nakasaksak. Uy! Susan Roses Amalia Puentes. Hindi naman sinabi sa akin ni Lolo, uy, hindi nakasaksak may ilongga, oy, huwag kang excited. Okay lang yan para walang copyright. Kaya pala sabi ni Buknoy, host, nasaan ka? Yung pala, hindi nakasaksak. Uy, ako. Naunsa man ay. Ikaw, Buknoy, ha? Hindi tuloy nakapagsayaw si Buknoy ng dayang-dayang ng mabuti. Bisayang Dako TV. Yahoo! Masaya na! May Yan, sayaw na! Buti nakita ako, tumayo ako. Sabi ko, parang hindi talaga nakasaksak o hindi nga. Kaya pala wala akong music sa hindi narinig ni Buknoy. Valentino, mega love shoutout. Okay yun, parang unang ko, walang CPR. Oo, hindi nakasaksak. Sinaksak ko muna. World Tours! Hello! Mega love shoutout. Thank you so much for coming, my friend. World Tours! Bali, take 2 na to na may music. Yung take 1, walang music yun. Thank you so much, my friend. World Tours. Ayan, most visited historical place in the world. I'm watching here, my friend.
Wow, it's so nice view here in the water. Two milyones, mega love shoutout. Buknoy ako, bikining itim. Hindi to bikining itim, oy. Bikining rainbow ito. Buknoy, tingnan mo yung WH ni ni utol mo, baka wala na. World Tours, thank you so much for coming, my friend. Assalamualaikum, my friend. Sabihin mo kay utol mo, ibigay niya na lang sa'yo yung WH niya. Mega love shoutout dyan sa 3 milyones. Hindi yan bikining itim, bikining green yan. Oo. Kunin mo na lang yung WH niya, oy. Sayang din. Hindi niya mapakinabangan yan. Ang tagal niya na hindi nag-live, wala na yan. Madi-demonetize ulit yan siya. Bikini green. Mega love shoutout dyan sa 1 milyones. Oo, green. $2 milyones, mega love shoutout. Hindi nga, sa totoo lang Bukno, hindi ko talaga pansin kanina. Walwal pala ako ng walwal dito. Hindi pala nakasaksak doon. Sa live 1 ko, kaya pala hindi makita. Sos me. Diyos meho. Oo, pero naririnig mo ako, nagwawalwal. Yes. Buknoy, mag-renew ka ba, Buknoy? Ng member mo? Kasi next week yata, expired ka na. Mega love shoutout dyan sa 1 milyones.
Okay, alright. Tinatanong ko lang para maliwanag. Ayaw ko kasi madilim, natatakot ako kaya gusto kong maliwanag. Mega love shoutout sa 1 milyones. Kay utol mo, tanungin mo kung gusto pa niya. Kasi sabay kayo niyan eh. Mega love shoutout dyan sa 1 milyones. Mega love shoutout dyan sa 1 milyones. Tinatanong ko lang Buknoy, tinawanan ako ni Buknoy. Tinatanong ko lang para maliwanag. Ayaw ko sa dilim kasi pag sa dilim, mahirap mga paoy. $2 milyones, mega love shoutout. Ay, giyatay, sanay ka. Sanay pala to si Buknoy sa dilim. Ay! Excuse me, boss. Pasaway, oy. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Ay, nag-ads, oy. Ay, hala. Puk, menegre. Bahala ka dyan, ads ka. 3 milyones. World Tours, thank you so much for coming. $3 milyones, mega love shoutout. Basta dayang-dayang, buhay na buhay si Buknoy. Mega love shoutout! Siguro sa dilim, dayang-dayang pa rin yung sinasayaw ni Buknoy.
Mega love shoutout sa 3 milyones. Ewan ko sa'yo, Buknoy. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. May hinahanap ako na sayaw na hindi ko makita. $3 milyones, mega love shoutout. Salamat guys sa 3 milyon dyan. Wow, like virgins. Mega love shoutout sa 3 milyones. Ang gaganda ng mga songs mo, host. Oo. May kambing pa nakasama. Mega love shoutout dyan guys sa 2 milyones.
Hello, Idol Boy Langis. Salamat, Idol. Idol. Ano ba yan? Idol Boy Langis. Mega love shoutout. Magandang hapon from Buknoy. Milyones, mega love shoutout. Idol Boy, drop your link now. Parang may bagong upload ka. Sa'yo rin, Idol Lino. Langga OFW man yan. Hello, Langga. Isang masayang buhay host. Mega love shoutout po sa lahat. Ito, okay lang, Langga OFW. Nag-live ako ng maaga kasi hindi na ako makapag-live bukas. Gabi na ang live ko. Kasi nandito na yung mga kalaban natin sa gera. Mega love shoutout dyan sa 5 milyones. Maraming salamat. Salamat lang ka, OFW man yan. Mega love shoutout Boy Langis from Kuya Lino. Mega love shoutout po Idol OFW man yan from Boy Langis. OFW man yan. Mega love shoutout from Kuya Lino. Kuya Lino, musta po? From OFW man yan. Ayan, sumasayaw si Idol Boy Langis. Salamat, OFW man yan from Kuya Lino. Wala si Buknoy, naglalaba yung kambal ko. Magkano bayad mo kay Buknoy sa paglalaba ng iyong damit? Ipaplansya mo na rin. $3 milyones, mega love shoutout. Salamat, Idol Boy. Okay lang ga, OFW. Maraming salamat sa pagsilip. Ingat-ingat, sis. Salamat, sis, OFW. Idol Boy Langis.
Check mo WH mo. Matapos ko ng play. Pasmado na yung kamay ni Kuya Lino. Namamalansya ako ng pantalon. Hello, Junie France. Thank you so much for coming, my friend. Ayan, may jacket ka na lang ga. Journey Francis, mega love shoutout. Salamat, Idol. Maraming salamat po from Boy Langis. Yan, namamalansya ako ng pantalon ko. Sana all. Marunong mamalansya. Okay na ang daloy ng WH ko, Idolino. Salamat sa support ng lahat kong idol. Ayan. From Boy Langis. Kuya Lino, okay na daw ang daloy ng dugo ng kanyang WH. Mega love shoutout sa 2 milyones. Yan, nag-ads na naman. Oy, naunsa man eh. Kunti na lang, 7 video na lang, sabi ni Kuya Lino. Hello, Lisa Maybix Vlog. Salamat lang ka sa harang. Excuse me, boss. Ako, nandito na naman ang aking makulit na supporters. Ano, kamusta? Nagdut-dut pa ako. Nagdut-dut sa ano, langga. Baka iba yung dinudut-dut mo langga, ha? Kuya Lino! Dot-dot CP ba? Akala ko ibang dot-dot. Salamat lang galing sa Maymix Vlog. Baka iba ang dot-dot niya. Kuya Lino, ibang iniisip mo na dot-dot. Walang anuman, host. Salamat, Idol Kuya Lino. Lagi po sa inyo. Si Lord, pray ako. Salamat. Sis Liza, mega love shoutout. Magandang hapon from Kuya Lino. Nawala na si Atul. Silang Liza ang bumalik. Mega love shoutout din sa lahat. Ba't kulang ang reflection ng CP mo? Dalawa na lang. Tinago ko yung isa kasi alam ko darating ka.
Kasi baka sabihin mo naman maging anim na naman yung paningin mo, oy. Nawala na si Kuya Lino. Napag-usapan yung dot-dot, nawala na siya. Aw, andyan pala. BG lang ho, salamat lang ka, Lisa. Yan, bumalik na. Narinig niya kasi yung dot-dot, kaya bumalik. Alam ni Kuya Lini. Nagdudot-dot kasi si Kuya Lino sa pamamalansya. Yun. Alice Pagod host, Dan Music, Love Music host. Ayan, sabi ni Boy Langis. Nagdut-dut ba si Kuya Lino sa pagplansya? Maya, disco tayo sa gabi. Oo, ako mag-disco ako sa trabaho mamayang gabi lang Lisa. 7 p.m. darating na yung mga ano dito. Si Bro Hilda at saka si Bro Hildo. $4 milyones, mega love shoutout. Ayan, nag-ads na naman. Oh, yan. بمقلية خلص 100%. Naunsa man ni oy. Oh, yan. Na pala amo mo eh. Oo, hindi na ako makapagdut-dut. Magdut-dut ko sa trabaho. Kuya Lino, kailan ka mag-LS ulit? Sabi ni Lisa May Vlog. God bless, Idol. Ingat lagi dyan. Ingat ka rin dyan, Idol Boy. Ayan, mga langgasa, nakapin tayo. Baka mamaya pagtapos maglaba at pamalansya. Sige, pasok ako. Sipit challenge. Ayan, masaya nito ng sipit challenge. Ay, sakit sa ilong. Tusok sa nakapin from Kuya Lino. Mega love shoutout dyan sa 1 milyones. Hello, Ride for Life. Mega love shoutout. Salamat sa paharang mo dyan, Idol. Salamat sa patamsak mo dyan, kapatid. Ride for Life.
Mega love shoutout sa 3 milyones. Tamsak sa nakapin, baka sweet boy langis. $5 milyones, mega love shoutout. Salamat, Idol Boy! بيهم قطع Ay, nag-ads na naman, oy. وخليك مرتاح. Mega love shoutout dyan, guys, sa 6 milyones. Ride for life, mega love shoutout from Boy Langis. DJ George Kalugdan. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga Mega love shoutout dyan sa 6 milyones. ang galing sumayaw at ang ganda, ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Oo, maganda talaga ang mga babaeng Pilipina. Babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang Napapaindak na ako, Lodi. Baka matuwad sa ibalik ko. Pasaway si Boy Langis. Sana maliko na ako kanan para And now there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw. 5 milyones, mega love shoutout. Papahanga sa beauty Pilipina. Yes man! Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga Yan, sumasayaw na si Kuya Lino sa rapapampam. ram pa pa pam pam pa pam pa pam. Ang ganda ng mga Tuyet, hello, my friend. pa pa pam pam. You have already a moderator, Tuyet. Thank you so much for coming, my friend Tuyet. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Sa galing. Ganda mo, ang Galing sa aksidente host kung kaya't hindi na maliko ka ng... ganyan talaga ang Oho. Pilipina. Kuya, hello from Tuyet. Mega love shoutout dyan, guys. My friend Tuyet, drop your link, my friend. 6 million dyan. Baba kayo ng bahay. Yan. Nagbaba ng bahay si Tuyet. Thank you so much for dropping your link, my friend Tuyet.
Ayan, sa nakapin tayo guys. Dan Harang Ho, salamat kapatid. Ride for life. O sige lang, salamat sa pabiji. Kanan para ko host. Permanenteng nakatuwid host, kaya nga napapaindak ako baka matuwid. 6 milyones. Nakapin tayo guys. Yan, nagsala na guys, nagsala. $4 milyones, mega love shoutout. Ayan, sumasayaw na si Kuya Lino. Mamaya mag-end ako Kuya Lino, pwede ka na rin mag-live. At si Miracle TV ay pupunta. Mega love shoutout sa 2 milyones. May kabaliktaran dyan yung tamad. Yan ay sipag. Di, madali na naman maglaba kasi washing naman. Mas mapapagod kapag hand wash. O, diba? $2 milyones, mega love shoutout. Idol boy. Tamsak sa nakapin host. Bakas. My friend Tuyet. Boy Langis is done already. Please connect also to Boy Langis. Thank you so much. Hi, this is DJ Roel. Mega love shoutout Boy Langis. Happy New Year. Galing naman ni host mag-English. Na-nosebleed na nga eh. Mega love shoutout sa 3 milyones. Unsa man ni oy? Ay naku!
Mega love shoutout dyan guys. Wait lang guys na traffic eh. Kuya Lino. Yahoo! Sayawan na. Namatay nga eh. Napindot ko. Mega love shoutout dyan guys. Merry Christmas. Mega love shoutout sa 2 milyones. Ang bato, nandyan sa'yo ang bato. Dalawa. Nawala na. Katawan ko sa kainda ko, sayawan. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Feliz Navidad. Ano ba yan? Nag-ads na naman, oy. Yes, man! Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Mega love shoutout sa 2 milyones. Babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo. Sarap magsayaw ho sa mga 5 dance songs. Indak na tayo. Oo nga eh. Ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipinas. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay mo diyan sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda, ganyan. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Kuya Lino, live ngayon si janitor ah. Excuse me, boss. Papahanga sa beauty Pilipina. Yes, man! Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Hayaan mo yun. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Mega love shoutout. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang Kuya Lino, baba ka ng bahay, oy. kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga. 1 p.m. Oh, tamang-tama lang yan. Ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Yes, man! Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam. Mananalo ka na mamaya ng 500 banana. Babaeng Pilipina. Ram, Balik ako, host. May tumatawag sa akin. Customer, tuloy lang mga idol sayawan. Live ni host. Okay, salamat idol boy. pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo. Ingat boy. Ang kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa, ganyan talaga ang Pilipina. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay
sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at Yan, ang baba ng bahay si Kuya Lino. mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y Silipin natin, ano ba to? beauty Pilipina. Yes, man! Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, Ah, si Kwit-Kwit. pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Si Kwit-Kwit pala. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, Aba, iba na naman yung posisyon ni Lolo ngayon sa mga subscriber. O dati, nakadiretso ngayon. Okay na, oh. pam. Ang ganda ng Ang ganda ng ibon. Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang Ang cute ng ibon dito, kasing cute ni May Ilongga. mo ba? Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa. Ganyan talaga ang Pilipina. Yes, man! Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, 4 million, mega love shoutout. ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, Cute din ang ibon ko. Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga Hindi naman yan ibon eh, agila na yan eh. ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa. Ganyan Mega love shoutout dyan sa 1 million eh. ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na. Right, thank you so much kapatid, right. Once upon a time in the Philippines, Davao City, Mindanao, there is a beauty queen. Nagtitiktok lang sa gilid, ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Agoy. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Mega love shoutout. Sumayaw at ang ganda. Mahaba-haba pa, may isang oras pa tayo guys. Mag-end na si May. May isang oras pa. Kasi magluluto na si May Ilongga. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Right for life bro. Mega love shoutout from Kuya Leno. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram, pa, pa, pam, pam, pa, pam, pa, pam. 2 milyones. Mega love shoutout. Pilipina. Ang ganda mo, ang beauty mo, ang kinis pa ng kutis mo, ang cute mo na, ang bait mo pa. Ganyan talaga ang mga Pilipina. Ang ganda mo. Ayan, sa 2 million dyan. Babalik si host guys. Isasalang muna ni host ang kanyang niluluto guys. Ang Pilipina. Kasi mamaya maliligo na ako. Baka mamaya mag-amoy bawang na naman ako. Kaya isalang ko na lang. Beats by DJ George. Kalugdan. Entertain ka muna dyan Kuya Lino. Once upon a time in the Philippines, Davao City. I shall return. O diba, MacArthur yan. Ang galing niya sumayaw. Lahat ng mga tambay audience sumisigaw. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ganyan ang mga dugong Pilipina. Wow, ang galing sumayaw at ang ganda. Ika'y mapapahanga sa beauty Pilipina.
Mega love shoutout guys! I'm back! Ayan, nagsalang na ako, amoy bawang na ako. Salamat Kuya Lino! Kaya nga nagluto muna ako eh, bago maligo. Kasi pag naligo na ako, tapos magluto, wala rin. Useless din yung aking pabango. Nagmarinate lang ako ng chicken, pero okay yan, madali lang lutuin yan with yogurt. Hindi naman kasi maamoy yan. Mega love shoutout dyan! Hindi pa nga ako nakaligo, amoy bawang na eh. Ginawa na ako ni Kuya Lino. Mega love shoutout dyan. Salamat sa patambay-tambay-tambay. Oo, amoy bawang. Gusto mo boy bawang? Salamat guys sa inyong lahat dyan. Mega love shoutout everyone. Ram pam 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 pam. سوبر مقرمش Agoy, nag-ads na naman. مقرمش جرب شيء سوبر جديد. Mega love shoutout everyone. I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
Mega love shoutout, Kuya Lino. Salamat sa patambay. Can I call you babe? Will you be my friend? Keep you my loop until the very end. Let me show you love, all of it said. Stay by my side even when the world is giving in. Oh no, I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I push you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those places in your heart, no one else can. Let me show you love, all of it said. I'll be right here with you, come and sing on the swing. Ano oras live mo, Kuya Lino? Mega love shoutout sa 2 milyones. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I push you first. And for you, girl, I swear I do the work. Abas, ang sipa mo ngayon ah. Kanina nagrereklamo ka na bumaba. Ngayon, tinamad ka. Ano ba talaga? Alam ko kung di ka mag-live, matutulog ka na naman yan. Maya-maya konti, nakahilig ka na dyan. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Oh, syempre. Alam na alam ko yan. Hilig is real. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Pangit naman, oy. Lagi tulog ng tulog. Pangit din yun. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya kang labis ko. Mega love shoutout. Magandang dilag. Alam ko magla-live ka. Mega love shoutout. Mag-live ka, oy. Mag-end ako mamaya. Malapit na naman ako mag-end. Bumawi ka. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. nagagawa mo. Ako'y naaalip. Tanaw kita. Para bang isang tala. Pagtapos maglaba, kanina pa yung laba mo ah. Si Buknoy na nga yung pinalaba mo. Magandang dilag.
Valentino, mega love shoutout. Valentino, mega love shoutout. From Kuya Lino. $3 milyones, mega love shoutout. Anong sapit? Baka sapin, hindi sapit. Bakit umihi ka ba? Kaya mo pinalitan? Paano? Naglalaway ka kasi matulog. Kaya yan. Naglaba ka tuloy. Mega love shoutout dyan sa 3 milyones. Oh, baka isang taon mo na hindi nabalitan. Ako. Mabilis na naman matuyo yan kasi may dryer naman yung machine nyo eh. DJ Johnny sa Gyno Remix. Yan, may mahaba pa yung oras natin guys. 45 minutes pa tayo. Mahaba pa. Mega love shoutout. Oo naman, nabili lang. Mega love shoutout dyan sa 3 milyones in the house. Eksakto alas 12 en punto. Mag-e-end na si Mia Longa. Mega love shoutout dyan sa 3 milyones. Babalik ako guys. Hahaluin ko lang yung aking niluluto. TikTok sa umaga. Baka umapaw na yun sa sabaw. Kahit sa work. TikTok pa rin. I shall return. Si DJ Johnny sa Gyno Remix. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Johnny sa Gyno. Mega love shoutout 3 million and back. Ay nako. جديد Lahat من may كريسبي ad. كريم. كل يوم على تيك توك صار له شهور. $3 milyones, mega love shoutout.
Basahin mo Kuya Lino yung message ni Nightbot sa'yo. Mona Rashid Langga, hello! Mega love shoutout. Salamat Langga sa pagsilip. Mona Rashid, mega love shoutout from Kuya Lino. Bati na kami ni Nightbot. Abuti, bati na kayo ni Nightbot. Mega love shoutout dyan sa 3 milyones. Yan, may 30 minutes pa tayo guys. Mahaba pa pala. Mega love shoutout dyan sa 3 milyones. Salamat sa tatambay nyo, mga langga. Yan, salamat sa pagpaulan ng heart mo dyan, Kuya Lino. Sana all umulan ng heart. Mega love shoutout dyan, guys. Yan, sa nakapin tayo guys. Tusok sa nakapin from Kuya Lino. $3 milyones, mega love shoutout. $3 milyones, mega love shoutout.
3 milyones, mega love shoutout. Iba na naman yung ano natin sa YouTube, sa mga live chat, binago na naman ni Lolo. Wala talaga magawa si Lolo, ay pero mas okay na yan. Maganda na rin. Mega love shoutout sa 3 milyones. Kaya nga, okay na. Di ba dati hindi tayo pwede makaano sa live chat, ngayon pwede mo na maklik. Ayan, sa 2 milyones dyan, maraming salamat guys sa iyong patambay. Malapit na rin matapos si host. واللي قال انك تطبخ وبس Kaya nga. $2 milyones, mega love shoutout. Mamaya ako mag-live 5 PM. Sana hindi mo na sila dumating para makapag ako sa live mo din. Pero hindi pa naman siguro, baka 7 pa sila dumating. Mega love shoutout dyan, guys! Hindi, natingnan ko na, nahalo ko na. Hindi yun masusunog, lumulutang yun sa sabaw eh.
Alright, ang ingay ng kapitbahay. Akala ko si Buknoy na yung narinig ko. Mega love shoutout! Ayan, may 19 minutes pa tayo guys. Tapusin ko na lang guys. Eksaktuhin ko na lang 3 hours yung live ko. Oo, maraming bata dito. Yung mga kapitbahay namin ang iingay. Kasi nagugulat ka na lang, nagsisigawan. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Baka bukas na ulit ako makapag-live ng gabi. Dating gawi. Kahit isang oras lang. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Ayan, balik ulit ako guys. Hahaluin ko muna. Baka naubos na yung sabaw. 2 milyones, I shall return. Ano, bulol na. Wait lang. Magkabit ng ilaw. Ano daw? Tulungan ko si Gato kabit ng ilaw. O sige, tampay mo lang cellphone mo dyan. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Thank you everyone. Magpalit ng ilaw, balik ako ulit. Sige, tampay mo lang cellphone mo dyan. This Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. sound of Roja City. The best in quality. This is Energy Mobile Sound. Powered by Negros Beats Club. DJ Elmar Pinosa. DJ Elmar. NBC Boys, the best. Powered by Negros Beats Club. This is Energy Mobile Sound.
1 million eh. Salamat sa patambay. This is Energy Mobile Sound. The best in quality. This is Energy Mobile Sound. DJ Elmar Espinosa. Mega love shoutout 1 million eh. Powered by Negros Beats Club. Salamat 1 million. Johnny, thank you so much. DJ Elmar Espinosa. This is Energy Mobile Sound of Rojas City. Welcome to the Music Lovers Remix Collection. Please subscribe for our latest update. Thank you so much, 1 millones.
In the Arabian desert, the endless sands are the birthplace of the Arabian horse, a breed that has captivated hearts for millennia. Emerging from the untamed wilderness, this horse can now be found in the company of humanity, bridging the gap between nature and civilization. Each hotel in the 1 milliones, mega love shoutout. Thank you so much, everyone. Ayan, Bicolanos Buhay Driver, salamat. Mega love shoutout dyan guys, maraming salamat sa 2 milyones. Ayan mga langga, may 3 minutes pa tayo. Maraming salamat sa inyong suporta dyan sa live ni May Ilongga. God bless you all everyone. Bicolanos Buhay Driver, hello. Mega love shoutout. Salamat, Bicolanos Buhay Driver sa pagsilip. Ayan, salamat Idol, Bicolanos Buhay Driver. Ayan, Journey Frances. Papunta na daw sa UC, Bicolanos Buhay Driver. Salamat. Ayan guys, may 2 minutes pa tayo guys. Maraming salamat sa iyo, Bicolanos Buhay Driver. At sa aking iba pang mga bisita dyan sa nag-support sa live ni May Ilongga. Maraming salamat po.
1 milyones, mega love shoutout. Ayan guys, 1 minutes na lang po. Thank you so much everyone sa inyong suporta dyan. Ayan, Dan, Sapin, solid, mega love shoutout, Idol Bicolano. Salamat. Mega love shoutout dyan, guys. Salamat po sa inyong suporta. Mega love shoutout everyone sa 3 milyones. $6 milyones, mega love shoutout. Thank you so much everyone. Bicolanos, buhay driver, salamat. Mag-e-end na po si May Ilongga, malapit na po. I love you only in my mind, but I know that there will come a time to feeling this feeling I have inside. You're a hopeless romantic at what they say, falling in out of love just like a play, memorizing its line. I still don't know what you say. What you say?
Don't know what to do whenever you are near. Don't know what you say, my heart is floating in tears. When you pass by, I could lie. Every minute, every second of that day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. All the time. I have loved you and I always will. Call it crazy, but I know someday you feel this feeling I have for you inside. I'm a hopeless romantic, I know I am. Memorize all the lines and here I am. Struggling for world, I still don't know what you say. What you say. Don't know what to do whenever you are near. Don't know what you say, my heart is floating in tears. When you pass by, I could lie. Every minute, every second of that day, I dream of you in the most special way. You're beside me all the time. All the time. Pa-end na kaya kumanta. All the time. Yuhuu! Pa-end na kasi Kuya Lino kaya kumanta. Ayaw mo kasi kumanta eh. Mega love shoutout dyan sa 7 milyones. Last na kaya nakanta to ni May. Hindi na siya makakanta hanggang December. Tinatanong kung mahal kita at bakit nagkahiwalay. Sa puso ko'y di matanggap pagkat mahal kita. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Udyok kaluguran na ka, kaluguran sobra-sobra. Kasarada ring mata pag tunanda ka. Lawenda kang daking mata ko, uling ikang lulugod ka ko. Lawenda ka, udyo hanggang atin ka pa tayo. Pag naaalala ang kahapong kay saya, mulit-muling bumabalik ang tamis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Udyok kaluguran na ka, kaluguran sobra-sobra. Kasarada ring mata pag tunanda ka. Lawenda kang daking mate ko, uling ika'y lulugod ako. Lawenda ka, udyo hanggang atin ka pa tayo. Nais ko lang isuko ang iyong pagmamahal. Ako'y babae lamang, marunong magmahal.
Pag naaalala ang kahapon kay saya, mulit muling bumabalik ang tamis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na magkapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Udyo kaluguran ka, kaluguran sobra-sobra, kasarada ring mata pag tunanda ka. Lawandag kang gaking matay ko, uling ika'y lulugod ako. Lawandag ka, udyo hanggang atin ka pa tayo. Ayan guys, 10 minutes na lang si host. Kanina pang 10 minutes ng 10 minutes. Hindi naman nag-e-end. Ayan guys, antayin ko na lang mag-end ako, 3 hours. Ayan, 9 minutes na lang, kanina 10. Ano Kuya Lino? Kamusta sa? May marites ka ba dyan, Kuya Lino? Ano bang may mamarites mo dyan sa akin? Laging sira yung ilaw nyo dyan, ano? Mega love shoutout dyan! Thank you so much, everyone. Huwag yan, baka ma-CPR tayo. Oh, nahalo ko na yung niluluto ko. Diyan ka lang, Kuya Lino. 8 minutes na lang. Haluin ko muna. Buti na remind mo sa akin. I'm back. Kahit maligo pa pala ako, hindi pa yun maluluto. Lumulutang pa sa sabaw. Mega love shoutout. Mega love shoutout. Oo, tawa-tawa ka dyan, kulay Lino. Kuya Lino, alam ko inanto ka na. Five minutes na lang guys, tayo. Salamat sa inyong mga supporter dyan.
the time. We could be together, but we don't live forever. I want you to be mine, and it's just for the night. I lose my inhibitions when you're not here. I miss you, your body close to mine. I want you all the time. We could be together, but we don't live forever. I want you to be mine. Hindi yan matutulog si Kuya Lino kasi magla-live si Chef Leon eh. Oo, mamaya 5 PM ka mag-live. DJ Jonel, Sagino Remix. Mega love shoutout dyan, guys. Ayan, malapit na, guys. 3 minutes na lang. Yahoo! DJ Jonel, Sagino Remix. Mega love shoutout dyan. Sa nagtatambay at sa nagtambay. At sa tatambay pa, maraming salamat. Ano Kuya Lino, hindi ko mag-gets yung ano mo, sinasabi mo. Huwag ka kasi mag-in-check dyan, Kuya Lino. Mamaya, hindi ka na mag-live. Hindi na. Bukas na naman ang gabi yung live ko. 1 hour ng 1 hour lang. Two milyones, mega love shoutout. Itatago ko na to sa baon, yung aking instrumento. Balik na sa dati, alright. Yes, balik na sa dati, alright. Ibabalik ko na to sa baon, yung aking mga instrumento na pang live. DJ Jonel, Sagino Remix. Mega love shoutout dyan sa 2 milyones. Okay lang yan, kahit balik sa dati yung live, at least naka-live kahit 1 hour. Nako, gagawin na naman to lollipop ni Buknoy yung mic ko pag nakita niya. Mahilig sa lollipop si Buknoy. Mega love shoutout dyan. 1 minute na lang po. 1 minute. Last 2 minute. Kaping mainit. 2 milyones. Mega love shoutout. Naku, daming lollipop dito. Natakot lang ako magbigay ng lollipop kasi minsan dinusulsog niya yung lalamunan niya, baka malunok ba niya? Yan, magpapatugtog na si Mailongga ng Insomnia Daya para bawas copyright tayo. Oh, mahilig pa naman si Buk na magsulsog ng kanyang lalamunan.
Mega love shoutout dyan, guys. Maraming salamat po sa inyong mga bisita. Sa aking mga bisita dyan, guys. Maraming salamat po. At sinamahan niyo po sa May Alonga sa kanyang live. Okay. Kuya Lino, thank you so much. Johnny Francis, mega love shoutout and thank you also. Hindi ko na maisip yung ano iba eh. Nasa taas na. Ang alina naman, Kuya Lino, ang ano yan? Mahilig ka talaga sa ano yan. Ayan guys, mag-end na po si May Ilongga. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan, sa inyong suporta. God bless you all everyone and have a nice day. Thank you very much. Huwag kang tumawa, Kuya Lino. Haluin kita dyan eh. Okay, ito na guys. Magpapatugtog na tayo ng bawat iwas copyright. Ayan. Thank you all everyone. Ayan, nag-ads pa oy. نختار متعة جالكسي